Hi guys! Welcome back to my channel. Super excited ako ngayon kasi I have some news to share with you. Especially sa mga small content creators dyan na nagdadalawang isip pa na mag-post. Guess what? As a super small YouTuber, like as in 2,000 subscribers lang ako, I earned $23 from just one video. Seriously, panoorin mo to hanggang dulo kasi ipapakita ko sa iyo lahat. Views, earnings, at kung paano ko siya nagawa. Okay, for those of you na bago pa lang, my content is actually super simple. I just post spoken word poetries. Mahilig talaga ako mag-compose and magsulat, so I just treat this channel as a hobby. Usually, my videos are like 5 to 10 minutes long, standard content, diba? Pero one day, naisip ko, why not try something new? Kinuha ko yung some of my existing videos, then I decided to compile them to make it a much longer video. So, ayun nga, pinost ko lang, no big deal. After I posted that compilation video, I honestly forgot about it. Months went by, and then one day, I checked my analytics, and guess what? Dumami yung views, and with those views, I earned $23. Here's the screenshot of my earning. I know, alam ko, $23 is not a passive income for a small content creator. Months din ang inabot yan bago umabot sa ganong amount. But for me, that's huge. Malaki na yon. Imagine, I'm a civil engineering student. This channel is just a hobby and yet may naiipon ako. Kahit maliit naiipon, which is super okay. So, here's the lesson that I learned. And ito yung gusto kong i-share sa inyo guys. Because I think I crack a small part of the YouTube algorithm. I noticed the algorithm seems to favor 20 to 30 minute videos. Napansin ko rin na mas madaming views yung mga long form videos ko compared sa mga usual na 5 minute clips or videos like that. And I have another proof just for you. So ito yung screenshot. So tignan nyo na lang. I posted this just a month ago. Yung views niya already got 2,300 viewers. Naka-gain ako ng 20 organic followers. And yung earnings ko is about almost $4 na. Guys, imagine that. I only have 2,000 subscribers. I'm a really small YouTube content creator. Pero just posting these hobby videos without even showing my face, nakaka-earn ako. This is an honest review on how much a channel with only 2,000 subscribers can earn. Syempre, nakadepende rin sa niche ko, spoken word poetry. Kaya siguro medyo mababa yung bayad for view. Pero this is just an example to show you na posible at walang imposible. So, yung key takeaway ko sa video na to is that na-start ako ma-monetize last April 2025 lang. So, I'm still relatively new to earning, pero I'm already motivated. This is not to brag guys, but to inspire. Just keep posting videos that you're truly passionate about and just wait for the results. You never know kung aling video mo ang biglang mag-viral and mag-spike ng views. Gaya ng video ko, 18k lang yung views pero $23 na. Paano pa kaya kung naging hundreds of thousands of views? Di ang laki-laki na ng kikitain ko. So, if you want more videos like this, or if you want me to post an update on my revenue for the next few months, please make sure to subscribe to my channel. Hit that notification bell para updated ka. Thanks for watching guys. See you on the next one. Bye!
Here's the sample of my works if you want to watch it. Hindi ako handa. Hindi ako handa nung kinuha ka ng oras. Hindi ako handa nung sinarado ng mundo ang pinto. At pinilit akong lumakad mag-isa sa daang dati sabay nating tinatahak. Hindi ako handa. Hindi ako handa na ang mga yakap mong dati kong kanlungan ay malamig na ngayong alaala sa mga gabing walang kasiguraduhan. Hindi ako handa na ang tawanan natin ay napalitan ng katahimikan na parang kumakain ng kaluluwa ko. Sabi nila, tanggapin ko raw. Sabi nila, ganyan talaga ang buhay. May dulo, may wakas, may paalam. Pero, paano ko tatanggapin kung bawat umaga ay mukha mo ang hinahanap? Paano ko sasabihing ayos lang? Kung bawat gabi ay boses mo ang gusto kong marinig. Pero ang tanging sagot ay katahimikan. Katahimikang sumasakal, pumapatay, at tumalaman sa akin. Ginawa kitang tahanan, pero ngayon, wala na akong uuwian. Ginawa kitang dahilan ng bukas, pero ngayon, wala na akong bukas na aasahan. Ginawa kitang mundo, pero ngayon, iniwan mo akong ligaw sa dilim. Naglalakad sa lansangang walang ilaw, walang direksyon, walang ikaw. Naalala mo pa ba nung sinabi mong sabay tayong tatanda, na sabay tayong kakain ng paborito nating merienda, na sabay tayong magbibilang ng puting buhok, na sabay tayong tatawa sa kalokohan kahit walang iba? Naalala mo pa ba? Kasi ako, naalala ko lahat, pero ikaw hindi na. Dahil ang alaala, iniwan mo sa akin, pero ang katawan mo, kinuha na ng panahon. Kinuha na ng tadhana, kinuha na ng Diyos. Habang ako'y naiwan dito, bitbit ang lahat ng sakit, mag-isa. Ang sakit. Ang sakit makita ang litrato mo sa dingding, pero wala ka na sa harap ko. Ang sakit marinig ng pangalan mo, pero hindi ko na marinig ang boses mo. Ang sakit isulat ng pangalan mo, pero hindi ko na mahawakan ang kamay mo. At ang pinakamasakit ay hindi na kita kayang sundan. Hindi ko na kayang habulin ang mga yapak mo. Hindi ko na kayang ibalik ang oras, kahit anong pakiusap, kahit anong sigaw, kahit anong dasal na patuloy kong binubulong gabi-gabi. Ngayon, naiwan akong kausap ang hangin, naiwan akong yakap ang unan, naiwan akong nakatitig sa buwan na dati sabay nating pinagmamasdan. Ngayon, naiwan akong basag sugatan, humihinga pero hindi buo, nabubuhay pero hindi totoo. Dahil anong silbi ng buhay kung wala na ang taong minahal ko? At oo, sinasabi nila, maghilom ka. Pero paano maghihilom ang pusong natanggalan ng kahati? Paano nagiging buo ang kaluluwang iniwan mong durog? Paano ako magpapatuloy kung bawat pintig ng puso ko ay paalala na wala ka na? Wala ka na. Wala ka na. Hindi ako handa. Hindi ako handa, pero heto ako. Humihinga, kahit bawat hingay sugat. Bumabangon, kahit bawat pagbangon ay pagbagsak. Nagmumukha pang malakas, kahit sa loob ay gumuguho na. At kung sakaling naririnig mo ko, kung sakaling nasa isang sulok ng langit ay nakatanaw ka, gusto kong sabihin na mahal pa rin kita. At kung totoo ngang may muling pagkikita, aabutin kita roon, yayahapin kita roon, at hinding-hindi na kita bibitawan. Kahit ang mundo, kahit ang oras, kahit ang kamatayan,
muli tayong paghiwalayin. Hanggang sa huling paghinga, hanggang sa huling pintig, hanggang sa huli, ako pa rin, tayo pa rin. Kahit hindi na dito, kahit doon na, kahit sa kabilang buhay na. May isang tanong na laging tumatakbo sa isipan ko. Paano kung hindi na ako? Anong gagawin ko kung isang araw magbago ang tibok ng puso mo? Kakayanin ko bang mawala ka, gayong sanay na akong laging nandito? 5 taon. 5 taon ng buhay ko na ikaw ang kasama, kumain, tumawa, umiyak. Halos lahat na. Sa 5 taon na lumipas, hindi ko naisip kung may hangganan ba. Dahil akala ko noon, tayo na talaga. Akala ko noon habang buhay ang pagsinta na kahit anong bagyo, tayo'y magsasama. Ngunit ngayon, parang unti-unti nang lumalayo. Ang mga mata mo'y dati ako lang ang tanaw sa mundo. Wala akong inisip at pag-aalinlangan sa relasyon nating dalawa. Mahal kita, mahal mo ko. Ano pa bang problema? Wala na. Pero, wala na nga ba? Meron. Meron pang mas mabigat kaysa sa mahal lang natin ang isa't isa. Dumating sa punto na hindi na tungkol sa atin ang problema. Akala ko basta magkasama tayo, okay na. Pero hindi ganun kadaling labanan ang tadhana dahil hindi pala sapat na mahal lang natin ang isa't isa. Ang daming akala ko na ngayon ay wala ng halaga. Ang daming pangako ngayon tinatangay ng hangin kasama ng alaala. Dati, hawak mo ang kamay ko. Sabay nating nilalabanan ang mundo. Ngunit ngayon, ikaw na mismo ang bumibitaw sa ating dalawa. Unti-unti, dahan-dahan, bigla mo na lang akong iniwan sa dulo. Dumating ang kinakatakutan ko. Ang tanungin kita kung sigurado ka pa ba. Inaasahan kong sasabihin mong oo at lalaban tayo, ngunit iba ang iyong sinagot sa mata. Sa unang pagkakataon, sinabi mong hindi mo na alam. Sa unang pagkakataon, ang boses mo'y may pag-aalinlangan na. Naramdaman ko ang lungkot, takot, pangamba. Tumulo ang mga luhang hindi ko nais ipakita, kusang humikbi ang puso kong walang ibang nais kundi ikaw. Dumilim ang langit dahil pakiramdam ko tapos na ang laban na to. Ngunit kahit ganon, hindi kita sinuko. Bakit ako susuko kung ikaw ang pinangarap kong makasama sa dulo? Bakit ko hahayaang mawala ka nang hindi pa ako lumalaban? Bakit ako matatalo kung ikaw ang dahilan ng bawat umaga at hapon? Pero kahit anong kapit ko, pakiramdam ko tinutulak mo ko. Habang ako'y pilit na humahawak, ikaw naman ang bumibitaw ng dahan-dahan sa mundo. Minsan na kitang pinaglaban. Ngayon ay natutunan ko ng tanggapin. Na sa bawat laban, minsan kailangan mong tanggapin ang sakit ng hindi panalo, kundi wakas na mahapdi sa akin. Simula noon, natutunan kong magpanggap na masaya dahil baka ito na ang huling araw na tayo pang dalawa. Kaya susulitin ko na kahit may lungkot sa aking mata
Dahil simula nung sinabi mong hindi ka na sigurado, sa isip ko'y pinakawalan na kita. Pero kahit gusto kitang yakapin at pigilan, paano kung sa bawat yakap ko, mas lalo kang nahihirapan? Paano kung sa bawat saglit na hawak ko ang kamay mo, mas lalo mong gustong lumayo at bitawan ako? Kaya habang tayo pa, habang hindi mo pa naisip umalis, dito lang ako. Dito lang ako maghihintay kahit walang kasiguraduhan kung ika'y babalik. Hindi ako aalis hanggat hindi kita nakikitang talikuran ako. At kung mangyari yon, hahayaang umiyak ang puso, ngunit hindi na ipipilit ito. Ang tanong na paano kung hindi na ako, laging nandyan, paulit-ulit sa utak ko. Kung hindi na ako, ano pa bang magagawa? Hindi ko naman mapipilit. Ang pusong iba na ang mahalaga. Kung dumating ang araw na hindi na ako, alalahanin mong minsan, ako ang nasa mundo mo. Ako ang pinili mo kahit saglit lang sa buhay mo. Ako ang nagmahal sa'yo kahit mas pinili mong sumuko. At kung dumating ang araw na ako na lang ang natitira, habang ikaw ay nasa piling na ng iba, ipipikit ko ang aking mga mata at hahayaang lumipas ang sakit na naiwan mo sa akin ng kusa. Hindi kailanman magiging sayang ang 5 taon. Dahil bawat sandali, iniuwit kita sa panahon. Hindi ako nagsisi na minahal kita ng buo, at kung pipiliin mong umalis, hahayaan na lang kitang lumayo. Ayokong maging mapait ang ating kwento dahil kahit papaano, sumaya naman tayo. Mahal, kung darating sa puntong hindi na ako, huwag kang mag-alala. Hindi kita sisisihin sa naging kahihinatnan ng tayo. Sana marinig ng langit ang hiling kong sana tayo na lang, dahil ayaw ko nang maghanap ng pag-ibig sa ibang pangalan. Paano ko hahanapin sa iba ang katauhan mo? Paano ko tatanggapin na hindi na ikaw ang mundo ko? Sa gitna ng tanong na paano kung hindi na ako, nakapaloob doon ang pangarap kong sana ako na lang, sana tayo na lang, sana walang wakas. Dahil kahit ilang beses ko tanggapin ang katotohanang hindi tayo ang nakalaan, hindi ko maiwasang masaktan kung bakit hindi na lang ako ang iyong tahanan. Mga larawan nating nakangiti, mga alaala nating dalawa. Paano kung hindi na ako? Dadalhin mo rin ba siya sa ating lugar? Mga yakap na dati sa akin lang nakalaan, siya na ba ngayon ang may karapatang sa'yo'y lumaban? At paano ako lalaya kung ikaw pa rin ang nais kong makasama? Paano kung kahit anong pilit kong kalimutan sa bawat pagsikat ng araw at paglubog ng gabi, ikaw pa rin ang sigaw ng puso kong hindi mo na pinili? Pero mahal, ito na nga siguro ang wakas. Ito na nga siguro ang dulo ng kwentong sa simula pa lang ay may lamat. Kahit gustuhin kong manatili, kailangan ko ring lumaya. Kailangan kong tanggapin na ako'y bahagi na lang ng iyong alaala. Kaya sa huling pagkakataon, hahawakan kita. Isasayaw sa huling awit ng ating istorya. At sa huli, pipikit ako't bibitawan ang iyong kamay. Dahil ang tunay na nagmamahal, hindi lang marunong kumapit, marunong ding bumitaw ng walang kapalit.
Matagal ko nang napaghandaan ang nilalapit nating pamamaalam. Pakiramdam ko ay kaya ko na. Hindi na ako masasaktan, hindi na ako maiiwang luhaan. Ngunit sa tuwing tayo ay masaya, sa tuwing nagniningning ang iyong mga mata, sa tuwing maririnig ko ang ating musika, sa tuwing mapapadpad ako sa lugar kung saan tayo tumawa, sa tuwing maalala ko ang ating mga alaala, bakit ganun pa din kahapdi ang mawala ka? Matagal na panahon ko nang pinaghahandaan. Kung sakaling bigla mo kong iwanan, ayokong ipakita sa iyo ang aking kahinaan upang di mo isipin na lubha akong nasasaktan. Alam kong nahihirapan kang tayo ay bitawan dahil nakakapanghinayang ang meron sa nakaraan. Nakaraan na puno ng saya, nakaraan kung saan ako'y mahal na mahal mo pa. Akala ko okay na, hindi na masakit kapag ikaw ay nagsawa, hindi na luluha ang puso kong ninanais ka. Hindi na maghahangad na sana ako pa din hanggang sa dulo ng mga tala. Ngunit tila mali ako. Dahil sa tuwing may isip kong mawawala ka, parang nawawalan ng kulay ang mundo, parang dinudurog nito ang puso ko. Saan ako magsisimula? Paano ako magsisimula? Kung lahat ng bagay ay ikaw ang pinapaalala. Akala ko talaga okay na. Nakaya ko na kahit lumisan ka pa, na wala na akong mararamdaman dahil ubos na. Ngunit pumapatak pa din pala ang luha sa tuwing mararamdaman kong muli na naman akong umaasa. Na sana wala na lang katapusan, na sana hindi tayo pareho nahihirapan, sana kaya ko pang ipaglaban, sana ikaw din ang lumaban. Ang hirap magpanggap na wala na akong pakialam, na hindi na mahalaga ang aking nararamdaman. Dahil sa tuwing babanggitin kong ako'y nasasaktan, ito ay balewala. Sasabihin mong drama na naman. Kaya pilit kong tinatakpan ang aking kahinaan upang hindi mo mabatid ang tunay kong nararamdaman. Pakiramdam na takot akong sumugal. Pakiramdam na takot na akong sumandal. Pakiramdam na dalawa tayo sa relasyon, pero parang ako'y mag-isa lang. Oo, hindi pa talaga ako handa. Totoong mahal na mahal pa rin kita. Hindi ko pa din kaya ang mawala ka, nandito pa din ang takot na ayaw kong madama. Sana sa susunod okay na, upang hindi ko na kailanganin ang matatamis mong salita, upang kayanin ko na ang mga araw na dadating, upang kayanin ko ang mga araw na dadating na ako na lang mag-isa. Salamat. Paalam aking sinta.